Kim Cho at Paolo Avellino parang mag-asawa sa taping ng What's Wrong with Secretary Kim. Sa nakaraang MediaCon ng Pinoy adaptation ng Korean series na What's Wrong with Secretary Kim ay sinabi ni Pepe Herrera na kinikilig silang lahat kina Paolo Avellino at Kim Cho. Kung lulukohin nila kaming matagal na silang magkasintahan ay maniniwala kami. Diretsong sabi ni Pepe sa harap ng entertainment media at iba pang nanood sa presscon na ginanap sa Araneta City sa Cubao nitong nagdaang Sabado. Nagpaunlak pa ng awitin si Pepe mula sa parokya ni Edgar na may titulong halaga na anya'y bagay na bagay daw sa lead stars ng What's Wrong with Secretary Kim. Anya, feeling ko isa ito sa kanta ni VMC, karakter ni Paolo sa serye, para kay Secretary Kim at in real life, ito sa totoo lang ha, hindi naman ito secret, kinikilig talaga kami sa kanila, kay Paolo at saka kay Kim. Hiyawan ang mga nasa MediaCon at napapangiti naman ang tambalang Kim Pao sa kwento ni Pepe. Dagdag pa ni Pepe, actually para silang mag-asawa sa set, sobrang comfortable nila sa isa't isa. Sinabihan na rin ni Kim si Pepe na kumanta na dahil baka na nga naman kung ano pa ang maidaldal ng kaibigan nila sa audience. Habang sinusulat namin ang balitang ito ay pinakikinggan namin ang nasabing awitin at ang kwento pala ay tungkol sa boyfriend na binabaliwala niya ang girlfriend kaya't laging umiiyak ang girl. Marahil ay nakita ni Paolo si Kim na namoblema noon sa ex-boyfriend tong si Zian Lim at panay ang iyak nito dahil ayon sa lyrics na hindi kinanta ni Pepe, umiiyak ka na naman lang niya talaga, wala ka bang ibang alam, namumuktong mga mata, kailan pa ba kaya ikaw magsasawa? Ang bahagi ng kantang inawit ng aktor ay ang sa libu-libong pagkakataon na tayong nagkasama, iilang ulit pa lang kitang nakitang masaya. Naiinis akong isipin na ginaganyan ka niya siguro at hindi lang alam ang iyong halaga. Anyway, abangan ang What's Wrong with Secretary Kim sa Viu Philippines simula sa Marso 18 mula sa direksyon ni Chad Vidanes Handog ng ABS-CBN Studios, Viu at Dreamscape Entertainment.